Hello guys, good morning. Today is Saturday. Walang pasok si Ella at si Francine. Andun gising na. It's late actually already guys. It's already 10 a.m. at liliguin ko si Francine para mahimbing ang tulog niya. Kakatapos lang namin mag-breakfast at si Frank wala din dito. Ibang settings ng camera ko. Parang pero I don't know. So, maglilinis muna ako guys. First, tatapusin ko muna si Francine. May hugasin doon, nag-aantay sa akin. Maglilinis ako dahil wala din si Frank, kaya mas mabuting maglinis nang wala si Frank. Tsaka mga laruan dito guys, nagkalat. Look, here. Dami. Doon. Kalat dito sa kwarto namin. Kasi dito dito ko pinapalaro si Francine guys. First ako ng damit niya. Nasusuotin. Ang lamig pa din dito. Si Frank mamaya pa yun uuwi guys. Nasa Cologne siya para about sa kanyang helicopter thingy. So, ayun guys. Kalat-kalat pa. Kailangan ko pang maglinis dito. So, ayun guys. Babalikan ko kayo mamaya guys ha. Tatapusin ko muna si Francine. Buhay nanay muna tayo. Hello guys. Maglilinis na sana ako sa kusina. Kasi kumain muna kami. Natulog si Francine. Kaya hindi ko muna nilinis yung bedroom namin. Pero I found out gising na pala si Cordapia. Show you guys. Hello? Hello? Hi? Hi? Hello? Hi? Come here? You wanna come? You wanna come? Yeah? Kagagaling niya nagnap. You wanna come? Come here. Pinanap ko siya guys kasi kagagaling niya nagligo at saka nagdede. Pinanap ko siya. Ngayon gising na pala. Akala ko tulog pa dahil umpisan ko sana first ang kusina. Yung bulaklak patay na. Tatapon ko na to. Iiyak to. Sure, for sure. Mama will throw first this one ha. Tapon muna si mama na flowers. Tapon ko muna flowers ni Papa ha. Is that okay? Is that okay? Yeah, it's okay. I'll be back. I'll be back. Huh? Iiyak yun for sure. Iba ang lighting dun sa aming kwarto. Ida din. Gusto ko dito sa kusina. Galat-galat guys. Hello, I'm back. Now, I'm back. I'm back. Come here. You na come? Nag-transfer na siya sa malaking crib, guys. Kasi sa maliit, umano na kasi siya. Malaki na. Big girl na kasi itong baby girl namin. Uy, kaya nasa malaking crib na ako, ma. Hello. Change linens ako ngayon, pati sa crib niya. So, we clean. What then? Your hair? Oh, you need to brush your hair. Ay. Lagay ko siya dito sa floor sa play area niya na hello. Gagising lang. Hello. You wanna do that? Do that again? You wanna do? So yun guys, maglilinis muna ako ng kusina guys. Or dito na lang siguro.
So, yun na guys. So, tapos ko na i-change yung linens namin sa bed namin ni Frank at yung sa blanket ni Francine. Yung blanket niya malaki kaya nilalagay ko lang muna sa dyan sa side. Fino-fold ko at niro-roll ko kasi wala akong para sa crib yung ilalagay mo, kaya fino-fold ko yung blanket niya para pang malaki, at saka yung blanket niya yung sa baby pa siya, newborn pa siya, yun pa din ang ginagamit niya. Ayun si Francine. Ang kalat pa dito sa floor. Next ko gagawin tong floor. Mga tupiin ko guys. Ang daming tupiin. So next ko lilinisin yung dito sa floor. Ay, hiningal ako dun ah. Ang bigat ng blanket namin guys. Uy. Francine here. Come here. Next, ang kusina ang lilinisin ko guys. Maghuhugas ako ng pinggan. Hello guys. Gumagawa ako ng kuan guys. Ng carrots at saka apple puree. Para ka Francine. Andun si Francine. Si Ella naglilinis ng bathroom. Gawa tayo. Puree. Apple puree. For Francine. Guys, oh, tanaw mo. Siya mahiluna. What? Where's your biscuit? Here, is it here? Here. Is your biscuit? Shush. Shush. Maghuhugas ako ng pinggan. Ayun na yung kuan, yung apple puree. Yeah. Hello. Yun. Hindi ko pa alam kung anong lulutuin ko for dinner. Tapos na kami nag-lunch. Hugas na ako ng plato eh. Si Ella, nag-hoover si Ella. And si Francine. Andyan pa, upo lang. Bulingit na kayo, bulingit. Nag-hoover. Ang isa pa, upo lang. Teong. Hindi ako makakonsit ng hugas ng plato. Hello guys, good evening. Gabi na dito guys. Nagluluto ako ng dinner namin. Hindi ko na alam kung anong lulutuin ko guys. At parang everyday na lang. Lagi ko na lang iniisip kung anong papakain ko sa mga batos na ko. So nag-ano ako guys. Naghuhugas ako galing ng pinggan. At saka magdadry na lang ako ngayon ng mga plato. Lulutuin ko guys yung pork na naman. Pork na lalagyan ko siya ng broccoli. Pero sinisimmer ko pa yung pork guys. Sinisimmer ko pa yun. Sinisimmer ko pa siya yung mawala na yung tubig. Si Francine guys may lagnat siya. Doon siya sa kanyang papa. Doon pala si Frank sa office niya. At ngayon magdadry ako ng plato guys. Ang hirap. Ito yung realidad guys. Akala nyo kung nakapagpangasawa kayo ng foreigner,
hindi ko inilalahat guys, no. Yung iba, ang expectation nila, akala nila ganda ng buhay pag nakapagpangasawa ng foreigner. Pero hindi naman siguro lahat. Pera na lang dun sa mga talagang mayayaman yung mga afam nila, no. So magdadry ako, tapos chika-chika tayo. Ito guys, yung realidad, lalo na pag may anak ka na. No, nung ako pa lang dito mag-isa, chika, hindi pa masyadong madami yung ginagawa. Kahit anong oras lang, pwede kang kumain kahit anong oras. Ayun, dahil nandito na din si Ella, nandiyan si Francine, kailangan mo talagang magluto kung kainin si Ella. So, ayun. At dito guys, wad-wad ka dapat. Kasi yung asawa ko hindi naman ganun ka, hindi kami mayaman guys. In short, hindi kami mayaman. Yung asawa ko, average lang. Kakain, kayang pumunta doon, kayang bumili noon. Ganun lang, noon sa average lang guys. Kaya, ang pagdating ko dito guys, after 2 months, nakahanap ako agad ng trabaho. Wad-wad si girl, para may mapadala din sa Pinas. At saka, kasi yung sahod ni Bana, laki, mahal ang bills dito guys. Ang laki ng bayarin dito ng every month bills namin sa tubig, kurente. Sabihin na natin ang cost of living dito sa Europe mahal. Kaya hindi mo din afford dito housemaid kasi ang mahal by hours, per hour ang bayad. Hindi kagaya sa Pinas na kung may kaya ka, pwede kang mag-housemaid. Dito, hindi pwede. Pera na lang, hindi ko nila lahat guys, pera na lang dun sa may talagang rich talaga. Ang afam, siguro mayroon silang mga housemaid, pero ewan ko lang. Kasi mostly dito, dapat ikaw lahat gumagawa. Pag galing mo trabaho, dapat mo pa yung gawin doon. Yun. So, ayun ang realidad dito guys. Walang ano. Nagnap lang ako guys. Si Francine guys, may lagnat ang bumili siya sa iyong papa guys. Sus, kanina pa akong umaga ang gagawa. Kasi ba yun? Kanina pa akong umaga ang gagawa. Ano ba? Yun sa hindi nakakaintindi ng ano guys, ng Bisaya, pasensya na talaga, stuck din ako. Kaya pasensya sa hindi nakakaintindi minsan yung sa iba kasi, minsan kasi yung pagsasalita ko may tono talaga ng Bisaya. Pagkatapos itong maluto, guys, ako naman take over na naman ako kung Francine kasi si Frank kung nag-aalaga doon. Tahan nga natin yun kung ano, nakatulog na ata yun. So, kawawa si Francine, ata siya, nagipon, yung nagtiting ata siya. Yung first teeth niya ata lalabas na. Kaya ako dito guys, pag busy talaga, sa umaga hanggang hindi naman masyadong busy talaga na hindi na makaupo, hindi naman ganyan guys. Pag nakakaligo lang ako to gabi na ako naliligo minsan. Mostly gabi na talaga ako naliligo kasi doon pa lang simula nung nanganak ako Francine, gabi ko na ako naliligo kasi yun lang yung time na makakaligo ako kasi doon si Frank at saka may mag-take over at saka kung hindi, tulog na siya, yun lang yung time na maliligo na ako. O nga pala guys, nung in-upload ko last time na video, that is day before today. Yeah, day after yung aging adlaw yung aging nakaraang araw, yung nag-away kami ni Frank. Diba nagtanong kung nagkabati ba kami? Yes guys, nagkabati kami pagkatapos ng film, kasi hindi ako nagstay sa kusina, pumunta ako sa sala, nagkabati kami agad. So, huwag nyo i-make issue yung away-away namin. Nagkakabati talaga kami agad.
Walang big issue sa pag-aaway namin. Kabati kaagad. Puntahan natin si Frank at si Francine. She fine? Ayun si Francine. First fever niya yan. Huh? Is it? Yeah. Yeah, okay. She's just tossing around. Sometimes she opens her eyes. Yeah. Just She's looks afraid at that me. she's afraid that you're gonna put her down. Yeah, she's just looking at me and then that's it. You know? Yeah. Wow, I think nagtiting yan. Ano yan sa English? What is that in English? Teething. Titing. Yaw, lagi. Titing lagi. So, kawawa si Francine. Uy, nagnipon ata. Nagsabot na may ganina ni Frank. Ano na kami? Saan eh? Nag-agree. May agreement pa kami kanina na ako sa first before. Hindi, lagi na lang talaga yan siya. Matagal na tutulog guys kasi sa opisina niya. Siya ang magbabantay mamayang gabi kasi hindi, bumababa lang ang lagnat niya kasi dito sa ilaw. Hoy! Limpyo. Buta na yung anak. Sugo na yun na si Ilo guys. Ano na talaga sa gawaing bahay. Sipag. Yun na, lutuin ko na to guys eh. Kasunin ko na to. Yan, lambot na ata to. Lagyan ko siya ng toyo. Lang toyo. Lalagyan ko na siya ng cubes. Beef cube kasi wala akong pork cubes. Grabe. Experiment lang talaga ako dito magluluto guys. Pag di ka magluto dito, wala, pas mo ka. Kasi itong mga German, kahit iba sila dito guys. Pwede lang sa kanila kahit bread lang lagi. Tsaka salami ito guys, kita ko sa inyo salami. Guys, ganito guys, ganito yung mga nilalagay nila sa bread. Kundi kaya ganito. Yun salami. Slice na nila sa slice na nila yan, tapos nilalagyan ng butter yung bread. Tapos yan na. Kainan na. Kaya mo yan kainin araw-araw. Miss ko tuloy yung mama ko. Yung nandito yung mama ko, siya lagi ang nagluluto. Nanonood pa naman yung mama ko. Hi mama. Si Mama Rose ko. Miss ko si mama kasi nandito siya lang talaga nagluluto. Kaso 1 month lang siya guys. Isipin ng visa niya. Nagkapera kami, papabalikin ko talaga yung mama ko dito. So, i-close ko na tong vlog guys. Thank you all for watching. And see you on my next video guys. Have a good night everybody.